Bagong Thunderbolt yan. Go! 1 million haters para ingit na yan. Pangit ka kasi. Alam ko ba 2 million haters kayo? At di mo alam gano'ng karami kayo sa mga mandirigma. Aw! Dito sa aking channel, gusto ko nag-iisip yung mga subscribers ko. Wala, kung ayaw nyo yung sinasabi ko, sabihin nyo sa akin. Diba? Hindi ko sasabihin kumain ka lang tayo. Gagawin mo? Pero dahil nirespeto ko ang utak ng mga cancer ko, nirespeto ko na kaya nila mag-isip para sa sarili nila. At kung pwede natin pag-usapan ng isang opinion, pag-usapan natin. Kung ikaw ay sumasang-ayon sa sinasabi ko, di mabuti, di ba? Kumbaga ganun dapat. Di ba sabi nga ni Manuel Bernaldo sa video, ang idolo, kailangan ng bulag na mananamba para mabuhay. Ang pinuno, kailangan lang magtanim ng kamalayan sa tao upang umusbong ang kanilang taglay na lakas ng loob. Hinahayaan ng kanila mga taga-sunod na mag-isip para sa sarili nila. Ikaw ang parang ewan, mukha kang baliw, kuya. Yung totoo, labas ka sa mental. Smile sa face. Kung minsan mo malunok mo sana. Ito lalalunok ko, total. Ito yung mga sanay mo lunokin. Hindi ko magets yung logic kapag sinasabing labas ka ba sa mental. Pag nakalabas ka na sa mental, okay ka na eh. Rehabilitated ka na. Ito yung diksyonaryo. Pag hindi nyo lang isipin ng rehabilitated dyan sa mga bata dyan, maraming salamat. Tapos, ang dami mong haka. So, napasaya kita. Kung napasaya kita, okay lang. Kasi ang importante, nakapasaya tayo ng tao. Au! Ginagamit ko lang yung logic nyo sa'yo, binabalik ko lang. Tumatawa ka naman. Di napapasaya ko kayo. La kwenta. Mas fake ka naman, Kayla, Nay, Camille at Tay J-Zab. Girlfriend mo kasi pangit. Pati ikaw na rin. Kapag nakita ko ng mandirigma, tago-tago ka na, basher ka ng Jamil. Lagot ka sa mandirigma. Baka hanggang pusod ko lang kayo lahat. Tigil-tigilan nyo ka. Nag-aral kayo ng statistics. Meron naman margin of error dyan. Meron naman mga hindi bata dyan. Pero ang sinasabi ko is yung most ng kanila mga audience ay mga bata. Basher ng Jamil. Pa-11 sige subscribe. Wow! So di ko na pupuntahan yung profile mo kasi ayoko na magsayang ng oras dyan. Sunod, from Gabriel. Sana kung mambabash ka, sana di mo na ginawa. Bobo, alam mong marami silang fans. Gusto mo ba durugin ko yung mukha mo? Galing kay Gab, marami na ako. Gab. Gabriel! Tuli ka na ba? Mabuti na sure, tuli ka na ba? Ayoko na mag-comment. Paano mo ko dudurugin kung hindi mo ka maabot yung mukha ko, ha? Hanggang dito ka lang, Wala ka magawa, kuya, pa famous ka lang, baka matay ka na. Ako? Ha? Wag po! Yung magpamatay. Ang ironic lang kasi alam ko pinag-usapan ng iniidolo nyo yan sa kanilang channel na wag nyo dapat sabihin yon kasi nakakasakit kayo. Kasi ako wala nang pake. Wala lang naman sa yan eh. Pero the fact na hindi mo sinusunod yung iniidolo mo, ibig sabihin nun 3, 2, 1. Tapos hindi ako nagre-reply kasi nagtatrabaho ako. Wala akong oras mag-babysit. Takot. Mag-replay ka. Replay. Hindi ka makapag-spelling ng normal. Replay? Kulang daw ka sa ruga, bobo ka ba? Scene ka na lang? Alam mo feeling na nabubush. So, nung sinagot ko siya, sabi ko na wala ako kasi hindi ka marunong mag-spelling ng bash. Tapos nag-sorry siya sa akin. Kaya, nung nag-sorry siya, na ako parang, shit, sorry, hindi ko sinasadya. Alam mo, lumalabas yung pagiging kuya ko yung mga bata na, diba bilang tayo nakakatanda, tayo dapat ang marunong makisama sa mga bata. Hindi ko naman nilalait yung mga mandirigma Ang nilalait ko lang yung content na ginagawa ng kanilang iniidolo. Kaya, nung sila na umatake sa akin, gumawa lang ako ng onting depensa, diba? Lang yun, normal lang yun sa isang tao. Wala akong paki sa spelling ko, ang mahalaga yung pinaglalaban ko. Ha? Alam mo mga may pinaglalaban? Mga kriminal, lahat yan may mga kanya-kanyang pinaglalaban. Pero kung yan lang ang basehan mo para maging tanga, bakit mo pinaglalaban yung katangahan mo kung gano'n? Ipapatigil mo sila tapos nasabi ka na hindi ka basyo pero sinasabihan mo na fake delete mo to. Kaya di mo lang sinasabi mo delete mo to. Please delete mo to. Kuya, delete mo to, kuya. Ako na na-hurt na ganito yung kanilang pero mga bata, okay lang yan. Kumbaga, parte ng buhay yan. Parte yan ng paglaki. Kumbaga, tinutulungan ko lang ang mga mandirigma maging isang tunay, mga sundalo. Magkakaroon ka pa ng mga pangarap na mas mataas pa dyan sa meron kayo ngayon. Ako si Kuya Cancer nyo. Boss, kung pagkakamali nila lang ang sasabihin mo, wag ka na lang gumawa ng vid nila. Bakit? Bawal ba magka-opinion? Bawal makomentan? Bawal mapagsabihan? Bawal? Alam nyo ba ang checks and balance?
kailangan lagi may oposisyon. Kasi kung walang oposisyon, magiging diktatorya ang isang gobyerno. Hindi magandang rason na ayaw mo lang manlait. Hindi mo lang nanlalait, sinasabi ko lang yung mali nila. Bakit masama kung ikaw ang sinasabihan ng mali? O di malalaman mo yung mali mo, o di i-correct mo lang, aayusin mo lang. Pero dahil alam mo na yung ginagawa mong mali ay para sa sarili nyo, para sa ads, para sa pera. Pag nakita nyo na wala ng mga clickbait, wala ng mga fake pranks, alam mo na ginagawa na ng Jamil ang tamang klase ng content. Pero alam ko imposible ang mangyari kasi masyadong malaki ang kita sa pang-clickbait. Sobrang laki, sinasabi ko sa inyo. Hindi mo ako basher, pero Jamil ang nagpapasaya sa amin. Okay lang yan. Marami pa namang tatanda rin kayo at makakahanap rin kayo ng ibang channel na magpapasaya sa'yo. Isang araw titingin na lang kayo dun sa screen nyo parang di na ako natatawa. Sa lahat ng mga mandirigma, ikaw ang may may sense. Nagkakaroon na sana ako ng tiwala sa'yo eh. Oh, we got a memer! May memer po tayo mandirigma. Meron tayong meme dirigma. Princess! Ano ba? Ayoko na. Sobrang inis ko, sobrang malas sa mga bata ngayon kasi nare-record yung ka-abnormal nila. Tayo mga dating 90s kid, wala tayong pang-record doon. So yung mga kabubuhan natin, nakatago lang. Is this a memer? Unti na lang matatapos na natin. From Shirley, #fake proposal prank. Hindi mo din kasi alam kung prank ba yun o ginawa o hindi lang, Jamil. Baka ikaw ang fake. Paano ko hindi malalaman na prank yun? Eh, prank channel sila. Shirley naman. Pero importante dito, nag-aaral kayo, Shirley. Sa mga mandirigma, ikaw na yung pangalawang may sense sa inyo. Yun na nga, sinabi ko na kanina, hindi ba bagay ang scripted kung gumagawa ka ng prank? Lalo na kung meron kang kasamang pinaprank ka, di ba? Hindi na siya genuine. Kaya ulit na, kapagod na ako. Para na ako talagang tatay. Ako na lang ang tatay nyo. Ako yung tatay nyo na walang pake sa iyo. Ako yung tatay na manginginom, tapos dadating lang sa pinto na inahanap yung nanay nyo. Pito ka ng pito para kang ulol. Ha? Hindi ko magets. Paulol nga eh. Ha? Tumigil ka nga sabay. Oy, piste ka pa fame. Shune mouse! Ano ba to? Millennial lingo ba to? Ito na ata yung Gen 2000. Isa na tayo, Shune mouse. From mandirigma to Shune mouse. Dapat ko ba seryosohin na sinasabi mo sa akin? Jasmine! Jasmine naman! Tigilan mo yan. Ako, susumbong kita sa nanay mo. Ganyang mukha, nagmumura. Nako. Jasmine, ano ba? Palo ka sa nanay mo. Sorry na, mami, Au, mga bata, galit na galit. Kada may dumadagdag lang na bata dito. Dumadagdag. Aking kapangyarihan. Au. Magaling kang player ako. Bibigay mo titi ko. Tinan mo ko kaya sa bibig mo. Alam mo, sa ilong ko lang. Kasya na yan eh. Baka hindi ka patuli. Tigilan mo ako. Player ako. John Vincent. Puti pa ibang vlogger ka ng quality. Ano to sa'yo, gago? Ba't ka nangingilam sa Jamil? Puti na mo. Vlogger. A person who regularly writes material for a vlog. Hindi ako nagsusulat ng vlog. Well, magkatabi naman ng vis-a-vis. Mapagbibigyan ko na. Pag mga bata, maliliit lang mga daliri, nagkakamali rin. Okay lang. Bilang kuya mo, mapagbibigyan kita dyan. Ano ngayon kung bakit yung quality ng camera ko? Ang importante dyan, nagkakaroon ako ng pera dahil sa inyo. Ikaw mismo magbibigay sa akin ng bagong camera. Kaya maraming salamat. Mas marami pa nga subscriber ni Jamil kaysa sa'yo, no? Paano naging basihan yun? Paano naging basihan yun sa kahit ano? Nagsimula rin naman sa maliit yung Jamil. Nagsimula rin naman yan sa 1 subscriber. So, ibig sabihin, pag sinabihan ko yung mga sinabi ko ngayon, tapos 1 subscriber lang sila, hindi ka na maniniwala. Anong klaseng logic yun? Hindi porket mas marami ang isang tao, tama na sila, okay? From Ikmay. Ang baho mo, walang kwenta, gan vlog mo ka, puti na nananahimik siya, tapos ganyan ka. Anong nananahimik? Rinig sila sa buong YouTube community dahil na sila ang pinaka-subscribe. Siyempre, mga bata ang pinakamalaking market kasi sila ang pinakamatagal na nasa internet. Sila ang pinakamatagal na maraming time. Kaya sila ang pinakamalakas na market. Ikmay, sinasabi ko sa'yo pa, ikaw! Ayaw ka na. Ano ba pakialam mo sa Jamil? Bagay sa yung pangalan mo Ano ba pakialam mo sa Jamil na scripted yung vlog nila? Ano ba ha? Yung mga teleserye, di ba pampalaban yan? Di ba scripted? Sabi ko na, yung sagot ko sa'yo, di ba? Total, ang ganda-ganda ng pangalan mo. Bakit hindi natin tignan ang iyong content? Siguro naman, pareho sa pangalan mo. Andre, naman, yok na. Wala akong time gumawa ng Pagod na ako. Alam mo, kanina pa ako dito. Mga bagong tuli na naman ang aking kalaban. Madali pa tayo ni Tito YouTube. Sorry, Tito YouTube, wala ako nakitang Tito.
Wag po, Tito Wag. Bago tunil ako, Tito Wag. Namamanas pa ako, Tito Wag. From Saman, bla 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 ba, siya inggit. Alam mo, pagod na akong tignan yung mga profile nyo kasi alam ko kahit hindi ko to anuhin, ako. Oh, luman live zoom si nako, tigil mo yan. Nako, wag po. Hindi ako yung tito mo, wag. Pero mag live stream, Samantha, tigil mo yan. Mga kabata talaga ngayon, kaya marami nadadali. Nako, tapos na, yun na lahat. Tapos na, yun na yun. Wala man lang may magandang argumento na nakasagot doon sa mga sinabi ko. Ang may sense lang doon sa makeup eh. Okay yun, okay lang. O bakit? 1 out of 4. Diba? Ano naman ako, marespeto naman ako sa kompetisyon eh. Gusto ko nga na may sumasagot eh, na binibigyan ako ng ibang kaalaman na hindi ko alam. Yun nga yung point ng pag-argumento, hindi yung wag mo i-bash, wag ka magbigay ng opinion mo, wag po. Hindi ganun sa totoong buhay. Hindi ka matututo, hindi ka lalaki bilang isang tao. Mas malakas pa rin ang mga cancer dyan. Ako ang tunay na nanay at tatay dito na nangangalaga sa aking mga anak, sa aking mga cancer na anak. Mga anak kong yan, pag yan naggago, sasampalin ko para matuto sila. Bigyan ko sila ng mga kaalaman araw-araw bago sila matulog. Hindi ito video, kainin nyo, wala akong pake. Basta may 5 ads yan ha. Buti na hindi ka marunong gumamit na ad block. Ulol.